A few moments later. Palaki ka muna, balikan na lang kita. Asan ka na? Tagtatago siya. Maliit na crab. Hoy! Tago ka yan, tago. Balikan na lang kita pag malaki ka na. Nagtatago siya. Tarang. Tarang. Uy, nanod. Saan na yun? Patay, wala na. Ganito lang mukha niya. Pero sobrang napakasarap po. Vlogger. Oh, 2 hours later.